boss. Hoy, boss, aboy. Ha? Kuan. Dito ka na? Gahi ko boss, wako ganina para ko nag-purata na, wag na matuga na. Mo ba? Luya na na. Wag niyo itugan ug asan niya gitaguan na gato ang gipangita. Wag boss, gahi. Ganina para. Atong patuganon kinahanglan makita gyud nato ang atong gipangita. Sige boss, ikaw bahala boss. Sige boy, selamat ha. Oh, boss. Asa ni mo gitaguan ang among gipangita? Wala kayo kumahibaw lagi. Sa kung kami nung sa tao. Sa baka nila ako lagi ko eh. Iba ulit yung pamita. Sa'yo, buwag kahibaw nga, ikaw ang nagbuha. Isan pa rin yun eh. Pati yung sir, huwag yung makikitong pa rin eh. May pamutugan na lang ka para hindi ka mabuno. Gusto lang na siya nawa kang yun. Ano yung kahibaw ko sa yung sa binta. Dahil guday ka ito, ha? Tukang gani. May pamutugan na lang ako, ma. Wala lagi sir, wala lagi. Ha? Kahibaw lagi. Kasi pag Dahil ka? isang pa kung sa akin ninyo. Dahil ikaw? Wala ko sir, wala ko Mamatay boss. Tutugan na niya boss. Unsa man? Tugan de. wala lagi may makuha. Gahi boss. Gahi Sa ka na. wala ito na ito man. Sige. Kaya wala yun, kami ito mabuo. Kami ito yung pamandirig yung pamita na. Gahi boss. Dahil ka? Ganina pa ni. Masama. Sa, di ba yun? Wala lagi mo, wala. Gahi boss. Sakon. Sati. Masih putugan na lang yan, tahun-tahun. Tara. Masih kuminay ka lang ito. Boy, sinanglan yun. Nga magpatugan na ito, kasan niya gibutang ang maong papel. Lagi boss. Ano sa? Gahi boss. Kasi nga tahun-tahun. Patugan na ito. Pinahalang yun, mapatugan na ito, kaya makita na ito ang maong papel. Oh boss. Durog. Wala ron. Bukan gina ron, di ba nagagwanta? Kasi kung saan yung kagahe, kinahanglan patugaan mo ginato siya. Pagtulong na din. Kaya importante kayo ito na ito. Importante kayo itong papila, boy. Di mo maning atong trabaho kung di na ito tumakitan kayo. Importante kayo ito. Smog yun. Sige, tagay. Boy, tuog man dita. Dato apa sih? Padanat patugalin mo. Boss. Boss, nagkakyas. Ah, usang ka lang. Huwag mo na lagi din ron. Boss, huwag boss. Yan lang ito magitan. Tara. Boy, tara to boss. Susunan. Balik. Wag boss. Sagala na kay catch kita sumang. Tangina. Dini ra to. Sus. Shit, gayo na kay catch.
boss. Nakuha na ginato ang mga shout Pandutaw out. na to. Ikaw basa sa itong mga Sige shout boss, sige boss. Shout out ko sa Cebu. Gaw Ronald Cabalan. Shout out ko sa Team Lapu-Lapu, especially si Gobian Arlet. Shout out ko kay Sir Lunisto Jerry, Station 4 Mandawi, sir. Sir Escabas Gaspar, Station 4 Mandawi, sir. Shout out PTMC Group, SA7 Security Agency. Shout out ko kay si Lieutenant Magallanes Jerome, sir. Shout out ko kay Junlin Sigon Vlog, Tugas. Shout out ko kay Boss Maldito, boss. Og may sarin butuyan og Happy New Year kaninyong tanan. Okay, salamat guys. Shout out ko sa tanang suporta sa mong YouTube channel niya, palihog ko og like, share sa mong video guys para daghan pa tagmalingaw ng mga kaigsunan labi na sa mga Bisaya niya. Shout out ko ni Ma'am Lolita Marcela diya sa Canada. Niya sa mga gustong nangita o mga restaurant namuari sa Pitogo, abli ang St. Garden Asian Filipino Food restaurant and resto bar nga nasa Purok Size nga ato ang lungsod sa Pitogo. So daghang salamat nyo guys. Mayong Pasko o Happy New Year. Kasunod na po na itong pagkita-kita guys. Alam sa nila.